Personal na pumunta sa Pampanga si PNP Chief General Romel Marbil para makita ang sitwasyon ng baha sa Pampanga at makamusta ang kalagayan ng mga pulis na nakadestino sa Macabebe at Masantol na naapektuhan ng pagbaha. Binigyan sila ng bigas, groceries at cash para makatulong sa kanilang mga pamilya. Sa oras ng sakuna, isang hanay ng pulisya sa mga inaasahan sa pagbibigay ng humanitarian assistance at disaster response. Pero ang nakakalimutan ng marami, sila rin ay biktima ng kalamidad. Iniiwan ng pamilya para unahin ng tungkulin na makapaglingkod sa mamamayan. Alam mo, yung sabi ko nga, yung mga pulis po, yan yung unsung hero natin eh. Kahit na hirap sila, ang priority nila yung mamamayan. Kasagsagan man ng ulan, noong nakaraang linggo, hindi ito alintana ng mga alumni ng St. Scholastica's Academy Batch 97 dahil itinuloy pa rin ang pamamahagi ng mga school supplies sa nasa 300 anak ng mga persons with disability at Menro scavengers sa bayan ng Minalin. Bukod sa lapis, papel, notebooks at iba pang school materials, may kasama rin itong mga rubber slippers na magagamit ng mga bata sa pasukan, lalo ngayong panahon ng tag-ulan. Maraming salamat po. Salamat po. Thank you po. Isang testamento po ito na sa ating bayan or even sa ating mga sponsors. If you have the less, mas binibigyan po nila ng importansya. So kaya sobrang na-appreciate po ng bayan ng Minalin. So in behalf po sa bayan ng Minalin at saka sa ating mga beneficiaries, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong busilak na puso. Sana po gabayan kayo ng Diyos. #Porsigido. Ganito ang ipinamalas ng ilang kabataang Kapampangan na sa kabila ng ulan at baha, pinili pa rin makapasok sa unang linggo ng pagbubukas ng klase ng mga estudyante. Minsan po nagbobotas kami. Tapos magugas po kami ng paa namin. Tagad. Opo. Tapos doon po namin susot yung shoes namin. Ayon sa Schools Division Office ng Department of Education sa Pampanga, higit 600 pampublikong eskwelahan sa elementarya at sekundarya ang opisyal ng nakapagbukas ng klase ngayong linggo. Para sa mga binabahang paaralan, nagmo-modular o online learning ang ibang eskwelahan. Actually, meron naman po kaming alternative delivery mode. Lahat po ng gamit para kapag merong mga ganyang flooding at saka kung anuman pong mga bagay na hindi makakapasok ang bata, lahat po ng mga modules na ipamigay na po namin sa bata. Pero hindi lang estudyante ang nagsasakripisyo. Hindi rin matatawaran ng kalbaryo ng ilang guro para lang makapagturo, tulad ni Teacher Bernadette ng bayan ng Guagua. Kailangan tiisin mo ito kasi bilang guro, kailangan mong i-fulfill yung professions mo. Kailangan ikaw mag-adjust. So, kung hindi naman pwedeng malilate. So, kailangan ako yung mag-adjust sa oras. Umulan man kasi o umaraw, may tubig sa kanilang lugar. Kailangan niyang gumising ng mas maaga para sumakay ng bangka, mag-tricycle at mag-jeep bago makarating sa Betis National High School.